Yun! Lalo no, karon niya minaw siya. Mag-miss call ka yan, aliko ako. Bakit na ako? Nung karon na warin ito. Bakit lang kayo binagdurasis? Kita pa ako. Ayaw man na ano. Yeah. Itong barakuda, pangalan naman kanya. Ay, itong barakuda.
Tio Sang, mega mega shoutout.
Yan. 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 Sige na yan. Yan.
kailangan yung bawang. Manyolo. Yan.
Magkano yung magsiyakain kayo o may nakapagyakan yan? Kanino? Pangalam. Kanino yung ari yan? Pangalam niya yan, no? Nani sa pangalan? Baba na pang may tali na. Yan natin yung akuang maragul yan. Kakagat na. Monggoy. May akala ko natin, ito yung gawa. Yan! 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 Kailangan niya talaga ng tapa. Kailangan niya tapa, no? Ako na yung yata tanggal, ah. Ang balik ng bayo. Luma na lang. Kabilis yung kaldo, eh. Ha? Kabilis yung kaldo, may bis na.
sa mafia, sala. Ha? Let's go. Ha? Ha? Let's say po. Lala, Laro. Ha? Tal. Ayun makulit, mega shout out.